Good day everyone! For today's video, we're going to discuss about the properties of sigma notation and summation formulas. Mahalaga na napanood natin yung una nating video patungkol dito sa sigma notation or summation notation, sapagkat itong properties of sigma notation and summation formulas ay continuation lamang ng ating naunang lesson. Mahalaga na nauunawaan natin yung nauna nating lesson kung paano ba tayo nag-i-evaluate ng mga sigma notation. At ngayon naman, aaralin natin yung mga properties at formulas ng sigma notation natin sapagkat makakatulong ito upang mas mapabilis yung ating pagsusolve ng pagkuha ng sum mula dun sa sigma notation na meron tayo. Okay? Now, isa-isahin natin sila. Simulan natin ngayon dito sa number 1 na kung saan meron tayong the summation of I from I equals 1 to n is equal to n times the quantity of n plus 1 all over 2. Yan yung una nating formula ng summation. Kapag nagkaka-encounter tayo o naka-encounter tayo ng mga ganitong problem na kung saan yung summation natin is variable o yung term natin is variable at yung ating lower limit ay nag-start with 1, eto na agad yung formula ang gagamitin natin. O, try natin example under ng number 1 natin. So, we have the summation of x from x equals 1 to 10. Kung naalala ninyo mula doon sa una nating lesson, ang ginagawa natin pa nag-i-evaluate tayo ng mga ganitong problem, di ba ginagawa natin is 1 by 1. Okay? So, 1 by 1 ang ginagawa natin. So, ang ginagawa natin, sinasubstitute natin si x by 1 until we reach 10, yung upper limit natin. Kaya ginagawa natin 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10. Okay? And then, kinukuha natin yung sum after natin makuha yung kada term ng ating sequence. Okay? And then, kinukuha natin yung term ngayon, ay yung ating sum nito. Kaya ang sum nito is 55. Okay? Now, meron tayong mas madaling paraan para makuha agad ang sum nito, nung sequence na meron tayo na x. Sa mamagitan na nitong formula. So, i-apply lang natin itong formula, madali makukuha na natin yung ating sagot. So, halimbawa, substitute na, same pa rin ang ating problem, i-apply lang natin itong formula. So, ang n natin, which is siya yung upper limit, na kung sa yung upper limit dito sa example natin ay 10. Diba? So, ang gagawin mo lang, copy mo lang si 10, and then multiply, n is 10 ulit, plus 1, all over 2. And then, solve na natin ngayon. Alam naman natin, para hindi tayo mapahaba sa pagsagot, ang ginagawa natin, nagsisimplify tayo dito na pwede natin masimplify. Kaya si 10 divide 2, siya ay 5. So, 5 times yung 10 plus 1 is 11. And then, 5 times 11 is 55. And then, so same din yung nakuha nating sagot kapag nag-i-evaluate din tayo ng summation ng 1 by 1, each term po. Pero pag by the use of formula, mas mabilis tayo sa pagsusolve ng ating problem. Okay? Next. Dumako naman tayo sa example number 2 natin. Okay? Meron tayo ditong na property na kung saan yung the summation of C from I equals M to N. Kapag meron naman daw tayong constant, kung yung constant natin, yung summand natin is constant, ang ginagawa lang natin dito ay i-multiply lang natin siya dun sa quantity ng yung upper limit natin, which is Cn, minus ng lower limit natin na M plus 1. Ganun lang ang gagawin natin. So, i-apply natin ngayon yung property na yan para madali natin. Kasi mag-solve tayo ng 1 by 1 ng 1 by 1 ulit. So, i-apply na lang natin yung formula. Okay? So, mangyayari ay si 3 times n, which is 10, minus m natin is 2, plus 1. Again,
in-apply natin yung ating property mula dito sa example natin under ng number 2 na kung saan yung the summation of 3 from I equals 2 to 10. And then, solve na natin yung nasa loob ng parenthesis. So, we have 3 times 10 minus 2 plus 1. So, we have here 10 minus 2 is 8 plus 1 is 9. So, we have 3 times 9 is 27. So, ganyan lang yung pag-apply lang natin ng mga properties natin or formulas natin sa summation. Okay? Kasi gumamit tayo ng napakahaba nito, mas matatagalan tayo. Okay? Next. Dumako tayo ngayon sa example number 3. So, for number 3 natin, meron tayo ngayong, kung kanina, ang constant natin ay yung lower limit at any point or any value na binigay. Kapag naman, ganito, kapag ang ating given ay constant mula sa summation natin, ay yung summand natin is constant, at ang kanyang lower limit naman ay 1 o nag-start kay 1, ang gagawin lang natin dito ay yung constant, i-multiply mo lang ngayon sa upper limit. Halimbawa dito, meron tayong the summation of C from I equals 1 to N. Kaya pag ganyan yung ating problem, si constant, i-multiply mo lang sa upper limit natin. Halimbawa, i-apply natin dito sa example natin. We have the summation of 5 from I equals 1 to 10. Okay? So, ang gagawin lang natin dyan, i-apply lang natin yung formula natin. Na kung saan, kapag ang lower limit nag-start kay 1, ito, ang gagawin mo na lang, si constant, i-multiply mo ngayon kay upper limit, which is si 10. And then, ang sagot dito ay 50. Kasi 5 times 10 is 50. Kaysa gumamit ka pa ng mahabang process o yung pag-i-evaluate natin ng summation dito. Halimbawa, sige, i-apply natin yung mahaba muna. Yung last time na diniscuss natin. Di ba ang ginagawa natin dito? So, meron tayong 5 o start tayo kay 1. So, 5 plus another 5 ulit plus another 5 plus another 5 plus 5 plus 5 and so on until ma-reach natin yung hanggang ma-reach natin yung pang term. So, 5 plus 5 plus 5. So, napakahaba niyan. Okay? So, ang gagawin mo na lang dyan, gumamit ka ng formula para mas mabilis tayo sa pag-solve. Okay? Okay, next. Proceed naman tayo sa pang-apat na properties natin ng sigma notation. Now, meron tayo ditong the summation of C f of I from I equals M to N. Now, kapag ganyan yung ating problem o ganyan yung ating summation, ang gagawin lang natin dyan ay equal mo lang siya and then yung constant natin o which is si C, ilalabas mo siya mula doon sa summation. At yung magiging summand na lang na summation natin ay si f of I. Kaya magiging C times the summation of f of I from I equals M to N. Now, i-apply natin ngayon yung property na yan mula dito sa ating example. Meron tayo dito the summation of 3K from K equals 1 to 8. Now, i-apply natin ngayon yung ating property. Sabi, kapag meron tayong constant, pag yung summand natin, may kasamang variable, constant and variable yan, ang gagawin mo lang ay ilalabas lang daw natin si constant. Ang constant natin is 3. Then, itatayos mo siya sa summation ng K from K equals 1 to 8. Okay? And then, solve na natin ngayon. So, 3 times, again, meron tayo, pag meron tayong formula kapag variable lang yung summation ay yung ating summand. Ang gagawin lang natin dyan, di ba, n times n plus 1 all over 2. Again, kapag ang ating lower limit ay nag-start kay 1. Ito. Now, i-apply natin ngayon yung ating formula number 1 o yung nandun sa mismong property number 1 natin. We have now 8 times 8 plus 1
all over 2. Again, n times n plus 1 all over 2 or 8 times 8 plus 1 all over 2. And then solve na natin ngayon yung nasa loob muna ng parenthesis. So we have 8 times 9, kasi 8 plus 1 is 9 all over 2. Ayan na. And then 3 times 8 times 9 is 72. Divide 2. And then 3 times, solve natin nasa loob. 72 divide 2 is 36. And then 3 times 36 is 108. So now, the summation natin ng 3k from k equals 1 to 8 is 108. Okay? The next, proceed tayo sa panglima. Okay? Sa panglima natin, pag ganito naman yung scenario ng ating summation, halimbawa, meron tayong the summation of the quantity of f of i plus or minus g of I from I equals m to n. Ang gagawin lang natin dyan, pwede natin silang ipaghiwalayin. As long as they are separated by plus or minus, pwede natin silang paghiwalayin. Okay? I-distribute natin yung both sigma notation natin, yung summation natin sa bawat term nung summed natin. Okay? Now, ito ay applicable lamang sa plus or minus. Pero kapag times, hindi po pwede na paghiwalayin sila. Okay? Next, i-apply natin ngayon itong property na ito mula dito sa example natin. Meron tayo na summation of the quantity of 4t plus 2 from t equals 1 to 5. Ngayon, sabi nga, i-apply natin kapag ganito, separated by plus or minus, ang gagawin natin, pwede natin paghiwalayin sila. So, pag i-distribute lang natin yung both summation natin. So, ang mangyayari ay the summation of 4t from t equals 1 to 5 plus the summation of 2 from t equals 1 to 5. And then next, since diba sabi natin kanina sa number 4 na kapag merong constant, pwede nating ilabas. Diba yun yung under sa property natin? Pwede nating ilabas. Yung na property number 4, pwede nating ilabas ngayon. So we have 4 times the summation of t from t equals 1 to 5 plus the summation of 2 from t equals 1 to 5. So, kinapit ko lang muna. And then, i-apply na natin ngayon yung mga properties and yung formulas natin dito. So, we have 4 times, okay, since t, meron tayong formula to solve for the variables, sa pag-variable yung summed natin. So, ang gagawin lang natin yan, basta ang kanyang lower limit ay nag-start kay 1, gagawin natin yung n times n plus 1 all over 2. Again, so yung upper limit natin dito is 5. So, 5 times 5 plus 1 all over 2. Okay? Plus, again, pag meron tayong constant, sabi sa proper, sa ating formula ng number 3, ng sigma notation na kung saan kapag yung 2 natin dito, okay, constant, at ang kanyang starting point is 1 o yung lower limit natin is 1, ang gagawin na lang natin dyan, yung constant, i-multiply na lang natin kay upper limit. Okay? And then, simplify na natin ngayon sila. So, ito, pwede natin ito mapakancel para mapalit yung ating pag-solve. 4, and then yung 2. So, magiging 2 ito. Okay, so 2 times 5, okay, times 5 plus 1 is 6, plus 2 times 5 is 10. And then, 2 times 5 times 6 is 30, plus 10. And then, 2 times 30 is 60, plus 10. So, the answer now is
7t. So the summation of the quantity of t, 4t plus 2 from t equals 1 to 5 is 7t. Okay? The next. Proceed tayo ngayon sa number 6. Now, kapag ito naman yung ating summation na kung saan we have the summation of I squared from I equals 1 to n. So, meron tayong formula na gagamitin dyan. Na kung saan si n, yung magkakaroon tayo ng n times the quantity of n plus 1 times the quantity of 2n plus 1 all over 6. So, ang gagawin mo lang yan, kapag ganito ang scenario ng ating problem, yung ganito yung summation natin, kapag yung I o yung ating variable, yung summation o yung summand natin ay nakaganito, I squared or any variable, automatic na naka-squared, automatic ito yung formulang gagamitin natin o i-apply natin. Okay, so i-apply natin ngayon sa example natin dito ngayon. We have the summation of x squared from x equals 1 to 8. Again, naka-squared yung ating variable. So, pwede natin siyang i-apply yung ating formula doon sa number 6. Okay? Basta ang lower limit ay nag-start kay 1. Ang mangyayari, substitute lang natin. So, yung upper limit natin is 8. So, 8 times 8 plus 1 times 2 times 8 plus 1 whole over 6. And then, simplify natin yung bawat nasa parenthesis. We have 8 times 8 plus 1 is 9 times 2 times 8 is 16 plus 1. Okay? All over 6. And then 8 times 9 is 72 times 16 plus 1 is 17. All over 6. And then, pwede natin itong ma-reduce yung 72 tsaka 16. 72 divided 6 is 12. So, 12 times 17. And then, 12 times 17 is 204. Now, the summation of x squared from x equals 1 to 8 is 204. Okay? So, ganun lang yung ating pagsusolve o pag-i-evaluate na summation gamit yung mga properties at yung formulas na meron tayo. Okay? So, now, try natin itong example number 7. Now, kapag naka-encounter naman tayo ng naka-cube naman yung kanyang summand, yung term natin which is yung variable naka-cube, ito naman yung gagawin natin. Ano ba? Meron tayong n, the summation of I cube from I equals 1 to n. So, ang ating formula nga gagamitin dyan is n squared times the squared of the sum of n and 1 all over 4. Okay? Yan yung formula ang gagamitin natin kapag meron tayong naka-cube mula dun sa summand natin na variable. Okay. So, i-apply natin ngayon sa example natin. We have here the summation of j cube from j equals 1 to 10. Ang gagawin mo lang, i-apply lang natin yung formula na kung saan yung basta yung ating lower limit ulit nag-start kay 1. Okay? So, substitute na natin yung ating upper limit is 10 since naka-squared siya doon. And then times 10 plus 1 then squared all over 4. And then 10 squared is 100 times 10 plus 1 is 11 squared all over 4. And then 100, pwede natin siyang ma-divide kay 4. Divisible naman sila para mapaliit natin yung ating pagsusolve. So 100 divide 4 is 25. Okay? Times 11 squared is 121 or 121. And then, solve na natin ngayon ito. Okay? So, what is 25 times 121? Okay? So, yung 25 times 121 ay equal siya sa 3,000
25. Okay? So the summation of j cubed from j equals 1 to 10 is 3025. Okay? So now, another example. Ito na. Medyo mahaba ito. Dito lang tayo medyo matatagalan. Lahat may i-apply natin dito. Okay, so we have the summation of j. It is j squared plus 2j plus 2. It should have parenthesis. Again, from j equals 1 to 50. Okay? So, ang gagawin natin ngayon dito, i-apply lang natin yung ating property muna bago natin i-apply yung ating formula. Apply muna natin yung property. Again, pwede natin silang paghiwalayin. So, ipaghiwalayin muna natin. So, magkakaroon tayo ng j squared from j equals 1 to 50. Ito yung sabi natin pag sobrang haba na. Malaki na yung upper limit. So, pag-evaluate niyan ng 1 by 1, may hirap ng summation. Plus, kaya meron tayong mga formulas and properties para mas mapadali tayo. Again, meron tayong 2j. O sige, copyin ko muna. The summation of 2j from j equals 1 to 50 plus the summation of 2 from j equals 1 up to 50. And then, pwede natin munang kopyahin ito. We have, bago tayo mag-evaluate, from summation of j squared from j equals 1 to 50 plus, since may constant, pwede nating ilabas. So, we have 2 times the summation of j from j equals 1 to 50 plus the summation of 2 from j equals 1 to 50. And then, i-apply na natin ngayon yung ating formula ng ating j squared. Kapag naka-squared yung ating variable, so yung summand natin, ang gagamitin natin ngayon dyan ay yung n times n plus 1 times 2n plus 1 all over 6. So, yung n natin ay 50. So, mangyayari dyan is, so, parenthesis, bracket. So, we have 50 times yung ating 50 plus 1. Masyadong mahaba itong ating pag-solve. Times 2n o 2 times 50 plus 1. All over 6. Okay, plus yung ito naman, yung 2, yung second term natin ng summation, we have yung j naman ngayon, di ba? Ang j naman natin ay n times n plus 1 all over 2. Yun yung ating formula. So, magkakaroon tayo ng 50 times 50 plus 1 all over 2. Plus, di na kasya, dito ko na lang lalagay. 2. So, mangyayari, di ba, pag may 2, abang ang kanyang lower limit is 1, ang gagawin lang is copy lang si 2, i-multiply lang natin siya sa upper limit na 50. And then, solve na natin ngayon. So, nung sagot natin dito, we have 50 times 51 times 2 times 50 is 100 plus 1 is 101 na. Isulat na natin para mas mapaliit tayo sa pagsulat. And then 6 plus, ito naman, we have 2. 50 times 51 all over 2 plus, yung 2 times 50 is 100. Okay? And then, solve na natin ulit yung nasa loob ng parenthesis. Okay, so ano magiging sagot natin dito? Pwede natin ito mapaliit, 50 divided 6. Okay, pwede yan. So, magiging 25 ito. At merong itong 3 pa. So, yung 51 tsaka 3, pwede rin. Tama? So, ito ay magiging 7
Okay, sulat ko muna. So, magiging 25 times 17 times 101 plus, dito naman, so, 50. Pwede na ito cancel. O, ito na lang, si 2 na lang cancel natin. So, we have 50 times 51. Ang sagot natin dyan ay, sige, copy muna natin, 50 times 51 plus 100. Okay? So, hindi nakasya yung ating solution. I-move ko lang up ng konti. Ayan. And then, we have here, 25 times 17 ay 425 times 101 plus 50 times 51 ay, that is 2,550 plus 100. Okay? And then, solve na natin ito. 425 times 101, yan ay nasa 42925. Tama? Kasi plus, ito, 2,550 plus 100, yan ay 2,650. And then get the sum. 2 plus 42,925. Ang sagot natin dyan, plus 2,650 ay 45,500. Diba? Pag ganitong malaki, pag manual ang gagawin, medyo matagal ito. 575. So, gano'n lang yung pagsasolve natin. Okay? So, I hope meron kayo tutunan sa ating lesson about the properties and sigma notation. Now, ito yung pinaka-summary natin. Yung summary ng ating properties of sigma notation and summation formulas. Yung 1, 2, 3, yan yung ating mga properties natin. And yung nasa right side, yung 4 to 6, yan yung ating summation formula. Okay? So, kung may mga tanong kayo, feel free to message me or you can comment down below. At upang ma-answer natin yung mga namang katanungan po ninyo. Okay? Yun lamang po. Thank you and God bless po.